open naman si Senador Cynthia ng term sharing. In fact, nag-offer siya noon pa. Nag-offer siya na gano'n. I'm not sure with Migz kung okay sa kanya, pero si Ma'am Cynthia is okay naman siya sa term sharing. Ha? Term sharing, mauna si Senador Villar kasi siya yung Oo. Most likely, yun ang magiging gusto niya siguro. Sir, bakit ba niya gusto maging SP? Ha? Bakit niya gusto maging SP? You can answer that question. Ikaw, masagot mo yan. Yes, sir. Aside from malaking maging contribution mo in nation building, isipin, yung Senate President ka, malaking maging papel mo dito sa mundo, dito sa bansang Pilipinas. So yun ang gusto niya. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.